O, sige, mag-eat ka na, anak. Ay, hindi ka pa haluin mo muna tapos mag-pray ka muna, ah. Takpan mo muna, mag-pray ka muna. Ito yung hahawakan ko. Oo, pwede rin yan. Hindi. O, sige, kailangan hawakan kita, o. Takpan mo muna, o. Kakain ka nga din eh. Hindi, okay na. Kakain tayong dalawa eh. Kaya nga tayong dalawa, o. Sige na. Come na. Wait lang. Hindi pala ito hahaluin. Tatakpan-takpan. O, hold na dali. Okay. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for our food. For our food. Many, many blessing. Many, many blessing. Amen. Amen. Oh, mag-sign of the cross ka pa. Ikaw din. Amen. Oh, sige na, pwede na yan. Hindi pagluto. Luto na yun, anak. Okay na. Ate, kaso ano eh. Awa. Mainit. Oh, talagang pinainit natin yan para lutuin niya. Kapag hindi mo niluluto. Oh. Lagi ka mag-i-eat ng ganyan para ano? Para lumaki ka na. Gusto ko kasi lumaki ka na eh. Oh, okay na. Oh, bublow mo na lang. Pwede naman blow eh. Oh, i-mix mo. Sige, mix mo. Nak, sige na. Yan. Yan. Halo-halo. Pang konti. Oo. Okay lang. Kasi baby ka. Hindi. Big na ako. Ikaw, baby ka pa. Kaya kailangan madami kang kainin. Ikaw. Konti lang. Kasi baby ka na agad. Oo, kasi big na nga ako. Sige na, pwede na yan. Diba? Ano mo? Oh, ay, huwag mo ganyanin. Oh, okay na yan. Usok pa. I-blow mo na lang, anak. Sige na, okay na yan. Ako nga mag-i-eat na rin eh. Oh. Sige na, eat mo na yan. Luto na yung akin. Luto na rin yan sa'yo eh. Sige na, tama na. Tuloy mo na yan. Oh, taste mo na. Taste mo. May sugar yung pa yun sa'yo. Yan din sa'yo, may sugar. May milk pa yun sa'yo. Ako wala. Uy, mas madaming nga milk yan sa'yo. Oh. Tignan mo. Kaya nga ayoko kasi na madaming milk. Kaya nga sabi ko, sa'yo na lang yung madaming milk. O, tikman mo. Oh, okay. Delicious, anak. Yummy? Okay. O, di ba? Basta, kakain ka ng madami para lumaki ka na, anak, ha? Ate, tanggalin mo na ito. Later, pagkatapos mo, sige, tatanggalin ko. Later na, anak, kasi maaano ka pa, oh. Maaano. Mabubuhusan ka pa. Tingnan mo nga, ikaw kumakain ka pa ng ganyan, yung ibang bata hindi. Bilagyan mo. Binawal sa ni Kuya na magkaroon sila ng ganyan. Ah, bibigyan mo ng ganyan. Hindi nga pwede anak lumabas eh. Di ba? Hindi ako makakabigay. Hindi ka na makakabigay. Pag wala nang ano, pag wala na yung virus, makakalabas ka na Mawawala na to kasi alam mo, napanood ko sa YouTube ang coronavirus. Tapos, nawala yung coronavirus. Nawala daw yan. Ha? Oo, sige, bibili tayo. Hindi na. Napanood ko nga sa YouTube eh. Pag nawala na daw yan, walang bilihan. Ay, wala na daw bili yan. Na, ginawa na daw nila. Ay, ibig sabihin, nung nagka-coronavirus,
Ubos lahat yung pamilihan. Mm-mm. Naku po, grabe naman. Naubos na pala lahat ng bilihan. Sige, bibili tayo sa iba. Sa iba tayo. Sa iba. Wala na din daw dun. Ay, wala na rin. Naubos talaga. Ano ba naman yan? Ba't naman inubos? SM lang daw. Ah, sige, pupunta tayo sa SM. Sige, mag-eat ka na nga ron, anak. Para... Hindi daw sa SM, hindi daw lang sa SM, hindi daw sa SM lang, SM per view lang daw. Ah, kailangan sa SM Fairview lang. Naku, ang layo pa pala ng bibilan nun. Sasakay tayo ng airplane. Ay, sasakay tayo ng airplane, anak. Naku, grabe naman pala. Layo naman pala ng bilihan nun. Alam mo ba si Kuya Uno? Nag-sleep pa, anak eh. Ay, alam mo ba si Kuya Sandra tapos si Kuya Uno? Oh. Umuwi. Mm-mm. Alam mo, hindi nila alam yung samba nila. Alam na nila yung bar nila, nakita nila. Yung pala SM. Ay, sa SM. Hello, ano itong coronavirus? Oo, meron pa anak, coronavirus. Pag wala na. Hindi. Oh. Tapusin mo na anak yan. Dalian mo. Hindi mo na ayun sa'yo. Kinakain ko. Kailangan tayong mag-eat tayo ng ganito para mabilis tayong lumaki. Ate, pag huminto ako, huminto ka din. Oh, sige anak, sige, oo. Kakain ka din. Oo, kakain din ako, sige. Nga, masarap yan po na. Ako. Oh, sige, mag-drink ka ng water. Diba nililamit yung bunganga ko? Oo nga. Tunay maganda. Tunay na maganda talaga, oo. Kaya dapat maging good girl ka, anak, para lagi kang maganda, ha? Good girl ka ba, anak? Ha? Ah, good girl ka nga? Ha? Kasi pag good girl ang bata, love ni Papa Jesus, eh. Alam mo, nagwalis ka dyan. Oo. Alam mo, Oh. natulog lang ako dyan mag-isa. Hindi! Tinamahan kita. Habang natutulog ka, nagwawalis ako. Hindi mo alam? Yung pagkagising ko nga saan si ate? Oh. Narinig ko, nagwalis ka. Oh, nagwalis nga ako, anak. Dapat, ginising mo ako para sundan kita. Sige, okay lang yun, anak. Gusto ko kasi matulog ka lang, eh. Para wag kang mapagod. Pag big ka na, di ikaw nang gagawa magwalis. Di ba? Di ba sinabihan naman kita, pag big ka na, ikaw nang gagawa? Kasi, baby ka pa, kaya hindi pa pwede. Ate, alam mo ba si mama na nung madaling araw, Oh. pinaglinis niya ako. Pinaglinis ka ni mama? Ano ba yan? Ba't naman pinaglinis? Baby pa, pinaglinis. Kaya mo naman. Mm-mm. Ah, okay. Sinito ako nga yung dumi eh. Ay, galing. Nakiliti ako, ginanak ko. Nakiliti ako. Hindi pa ako kasi eh. Okay na, anak? Ate, may spider. Walang spider dyan, anak. May kulay black eh. O, tanggalin mo na lang. O, okay na. Rina. Ha? Nakasama. Ate? Ano tatabihin mo? Can you please subscribe my channel? Thank you. Bye.